Kuha na tayo. Santas Marso. Marso na ito. Yarits. Okay, March. Marso na. Yan ang nilipot ang isay. Araw ng wala. Kung may mga problema, tayo. Emergency. Dapat makapile mo kay Armas. Dali siya makita mo kayo. Usahay lagi yan ng mga displays bitaw mo. Ako pa na butangan to yun ba? Dapat. Hindi mo nga dyan makontrol ako. Yung mga pag ikaw na yung magtamo po initiative sa mga po arrange sa mga record mas dali o di ka makuhan mura kang di mo example nagubang buwan na diri Marso na des Mayo na dapat siya mo dyan na lagi mo mga ibay man pagbutang ka mas dali ang pagkuhan. Pag-trace o asa ni dapit ay nakapay. Kung magkatapot-tampo, kuhan, di mo makakuhan. Maglisod ka kuhan. Maglisod ka pangita sa inyong pangita. Na ano, March. Okay, January, February, March. At yun na yung mga technique ng mga nakayikuan sistema sa pagbata. Manay naka-disadvantage sa laman mo. Ma-arrange ng inyong record ba? Mas kuhan. Dali pagtuod mo, kuhan po.